mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Fan niyo po ako. Silent listener niyo. At hindi ko ine-expect na darating ang araw na magbabahagi ako ng sarili kong kwento. Isang kwento ng sakit, pagbangon, at himala. Itago niyo ako sa pangalang Rainbow. 30 years old. From Negros Island. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang lahat noong college ako. Nang makilala ko si Son. Hindi ako yung tipo niya. Pero sa simpleng biruan, nagkaroon kami ng koneksyon ni Son. Hanggang sa naging kami. Pakiramdam ko siya na. Pakiramdam ko siya na yung sasalo sa akin sa lahat ng bagay. Pero mali ako. Mali ako ng pakiramdam. Dahil noong panahon na pinakamahina ako, doon siya nawala. At the age of 21, na-diagnose ako ng lupus. Yes, DJ Rocky and DJ Jello. Meron akong lupus at the age of 21. Habang lumalaban ako sa ospital, habang araw-araw akong natatakot kung gigising pa ba ako kinabukasan, ang taong pinili ko na mahalin ay may iba na pala. At ang mas masakit pa, sinabi niya na, I know, hindi mo ko iiwan. Kasi mahal mo ko. Doon ko pinili ang sarili ko. Umalis ako sa relasyong yun. Kahit durog na durog ako. Umiiyak ako ng palihim. Hindi ko ipinapakita sa iba na durog na durog ako. At hindi ako sumuko sa buhay. Hanggang sa nakilala ko si Sky. Akala ko si Sky na ang sagot sa lahat ng sakit na pinagdaanan ko. Akala ko nga may pag-asa. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Nalaman kong buntis ako. Takot na takot ako. Wala akong mapagsabihan. At nung sinabi ko kay Sky ang kondisyon ko,
Ang sagot niya, ipalaglag mo na. Sigurado ka ba? Sigurado ka bang akin yan? DJ Rocky and DJ Jello. Sa narinig kong yun, parang pinatay uli ang puso ko. At hindi lang dahil doon. Yung sakit na naramdaman ko. Dahil nalaman ko na may asawa na pala siya. Sa isang iglap na wala ang lahat. Naiwan ako. Naiwang mag-isa. May sakit na nga. Buntis pa. Punong-puno ako ng takot. Dumating ang pandemya. Sinubukan kong itago sa lahat ang kalagayan ko. Even sa sarili kong pamilya. Hanggang sa dumating yung araw na hindi ko na kinaya ang sakit. Gayunpaman, sa gitna ng takot, sakit, pagkadismaya at luha, October 3, 2 in the morning. Isinilang ko ang pinakamagandang himala sa buhay ko. My daughter. Sa unang iyak niya, para bang nabuhay uli ang puso ko. Sa unang hawak ko sa kanya, na-realize ko na kaya ko pala. Kaya ko pala. Na kahit iniwan ako ng lahat, merong isang nilalang na dumating para manatili. Dito nagsimula ang tunay kong laban. Lumaban ako hindi na para sa sarili ko, kundi para sa kanya. At ang mas hindi ko inaasahan ay ang balitang nalaman ko mula sa doktor ko. Ang sabi, wala na akong lupus. Para bang isang himala. Himala. Dati hindi ko naiintindihan kung bakit ako nakaramdam ng sakit. Kung bakit ako nawasak. Pero hindi pala ako sira. Hindi ako sirang-sira. Hindi ako sinira ng buhay. Hinanda lang ako para sa isang himala. At nangakala ko hanggang dun na lang ang kwento ko. Dumating si Moon. Ang batang isinilang ko. Tahimik. Simple. Pero totoo. Hindi ako hinusgahan. Hindi ako iniwan. Tinanggap ako. And dito ko nakilala ang taong magpapatibok uli ng puso ko. At siyang tatanggapin ang lahat-lahat sa akin. Pati ang anak ko.
Minahal niya kami ng buong buo. Sa kabila ng takot ko, sa kabila ng mga sugat ko, hindi siya sumuko. Dito ko na natutunang magmahal uli. At ngayon, almost 3 years na kami. At handa na siyang pakasalan ako. At gusto ko lang gamitin ang pagkakataon na ito para makapagbigay ng mensahe sa mga taong espesyal sa buhay ko. Para sa anak kong si Moon, anak kong maririnig mo man ito balang araw. Gusto kong malaman mo na hindi ka pagkakamali. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. At ikaw ang dahilan kung bakit ako lumaban, kung bakit ako nabuhay, at kung bakit ako naging buo uli. Ikaw ang himala ko. At para naman sa taong tumanggap sa akin ng buong buo, para kay Rain, salamat. Salamat sa pagtanggap mo sa akin, sa nakaraan ko, sa anak ko. Salamat dahil pinili mong mahalin ako sa panahong hindi ko na alam kung paano mahalin ang sarili ko. Ikaw ang patunay na may taong darating na hindi ka sasaktan, kundi tutulungan ka na mabuo ka uli. DJ Rocky and DJ Jello, gusto ko lang magbigay ng mensahe sa lahat ng mga nakikinig. Kung nasasaktan kayo ngayon, kung pakiramdam nyo wala ng pag-asa, kapit lang. Dahil minsan, ang mga luha ngayon, yun palang magiging simula ng pinakamagandang himala sa buhay nyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. More power and God bless always. Muli, ako si Rainbow. At ito, ang aking secret file.